Mga kuys, mag-install tayo ng mini driving light para sa Aerox V2 natin. So, we will be installing TDD XproEagle. Nabili ko to sa TDD Philippines official website. So, ito siya. Waterproof siya and 45 watts siya. Ito yung specs niya. Ito siya mga kuys. Malaki siya. So kung mapapansin nyo yung kamay ko, malaki siya mga kuys. Mabigat din siya. Siguro equivalent siya sa 4 na mini driving light. Ganon siya kabigat. Tsaka steel armor din siya for added protection. So solid. Malaki. So definitely maliwanag talaga to mga kuys. And then mag-i-install din tayo ng Bosch Evolution horn para added safety na din, para mas dinig tayo sa daan. So yan Bosch, nabili ko to sa kaibigan ko. Mura lang to mga kuys. Ito yung gagamitin natin na mini driving light bracket for Aerox V2. Nabili ko to sa Besttracker.PH. Ilalagay ko yung link sa description. Solid na pagkagawa, napakapulido. So, matibay to mga kuys. Solid. Ayos. So, eto na yung almost finished product natin mga kuys. Na-install na din yung Bosch horn. Naikabit na din natin yung TDD XProEagle tsaka yung bracket. So, tinitesting lang namin yung low and high and yung horn. Mamaya ipapakita natin kung gaano talaga kalakas itong si TDD XProEagle. Horn. Stop. Louder. Mini drive. Low. High. Ito yung close-up view ng TDD XProEagle. So, napaka-pogi mga kuys. Ang ganda-ganda tignan. Malaki. Bagay na bagay sa Aerox V2 natin. So, ito siya. So, tignan nyo yung kamay ko mga kuys. Malaki talaga siya. So, yung bracket na ginamit natin, napakatibay. Kahit anong alog, wala talagang alog. Solid mga kuys. Tsaka si TDD XProEagle meron din tong cooling system. So hindi siya mag-overheat. And for the point of view ng rider, ito siya. Ito din yung top view niya. Ititesting na natin kung gaano talaga kalakas si TDD XProEagle. So ito yung stock headlight ng Aerox V2. Ito yung low beam ng XProEagle. Napakaliwanag. So nasa gitna ako ng dalawang lane mga kuys. So sakop na sakop talaga niya yung dalawang lane. Napaka-wide ng beam. So ito yung high beam. Kitang-kita talaga yung sasakyan sa dulo. So mga almost 300 meters din yung buga. Napakalakas. Ayos mga kuys, solid. Again, stock headlight ng Aerox V2. XProEagle low beam.
high beam. Grabe yung liwanag talaga mga kuys. Sulit na sulit yung value for money natin.